Ipinabatid po sa mga mangangalakal o waste pickers naman ng Alaminos City ang wastong pangangasiwa sa basura sa isinagawang Informal Waste Sector Compliance Forum na ginanap sa Engineered Sanitary Landfill ng lungsod. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng lokal na pamahalaan na mas mapaunlad pa ang pamamalakad ng informal waste sector na may mahalagang papel sa pangongolekta at pamamahala ng basura mula sa mga barangay. Sa talakayan, binigyang diin ng tamang waste composition ang mga alituntunin sa ligtas na pangangalap ng mga makukolektang basura at ang kahalagahan ng pagpapatupad ng sistematikong record system sa kanilang gawain. Ayon sa Alaminos City Environment and Natural Resources Office, layunin ng programa na mas mapabuti pa ang solid waste management habang isinasaalang-alang ang kalusugan, kaligtasan, kapaligiran at kabuhayan ng mga kabilang sa nasabing sektor. IFM News. IFM News. IFM News.